Hi guys, it's me again, your Kuya Binoy. Samahan niyo ako mag-unbox ng nabili kong JBL Wave 100 TWS sa Lazada. At guys, ito na nga siya. So, pakita ko muna sa inyo. Sealed pa po. Ayan. So, open na po natin. Ayan, kita naman yung Lazada. Naka-bubble wrap siya. So, open natin. Alisin natin sa bubble wrap. There. Tapos ng bubble wrap, meron pa siyang parang manipis sa papel. Para siyang onion skin. Yun. So, ito po yun. Kita niyo po ba? Yan. So, nakalagay po sa likod, ayan ayan, sabi niya, zero cables. Diba? Deep Bass. So, buksan muna natin siya. Kita naman, selyado. Here. Okay. Ooh. So, sa likod, andito yung USB Type-C. Ayan. So, may kasama siyang USB Type-C. Kulay orange. Ang ganda. Tapos, may kasamang mga extra sizes na pang-fit sa tenga. Tapos, nandito rin sa likod ang user manuals. Ayan. Tapos, labas na natin yung unit. Baka malaglag. Ayun. Yun. Ito yung unit. Ito yung, may papel kasi na naipit eh. Hindi ko alam ano to eh. Ayan. So, wala na pong laman to. Baba ko na. So, ito, sabi niya is push aside to take out. So kapag nilalabas pala, ayun, may instruction siya na hihilahin nyo muna siya pa side tapos bago nyo ilalabas. Ayan. So, anyway. Ito po yun. So, ito pong nabili natin na Wave 100, ang maganda po sa design niya, stopless po siya. O, diba? Astig. So, sabi dun sa drawing kanina, so, ito, nakalagay, diba, JBL. So, sabi dun sa drawing, push aside to take out. Ayan, push aside to take out. Ayan. So, push aside. Ayun. Magnet siya. Ang ganda ng magnet. Lakas. Ayan. So, ngayon, nakadikit pa siya kasi bago. Alisin na lang natin yung maliit na film. Ayun. Para siyang sticker film. This one. Ayan. Remove natin. So, ito na po siya, guys. Ganda. So, pag ibabalik siya para mag-charge. Ang ganda. Magnet siya. So, mag-charge siya kagad. So, nakita nyo, umilaw na yung green light. Ayan, o. So, kanina, hindi siya, ayan o, ito, hindi siya nakailaw. So, kapag inalis ko siya, tapos binalik ko, mag-charge na siya. Ayan o, ilaw yung green. O, diba? Tapos, hindi siya nalalaglag kahit topless. So, yun ang maganda sa design niya. So, for the meantime, i-charge ko muna tong unit. Tapos, i-prepare natin siya dun sa iPhone. Tapos, tignan natin kung magandang tunog niya. I-share ko sa inyo yung sound. Ayan guys, so ito po yung JBL. So labas lang natin siya para mag-pair siya. Makita nyo pag ilabas nyo siya sa case, meron pong umiilaw na kulay blue. So is being ready to pair po siya. Punta lang po kayo sa cellphone nyo, on yung Bluetooth. Ayan o, may lalabas sa po. Ito, JBL 100 TWS. So kiklik nyo siya. Yan, nag-pair na po siya. So, titignan na po natin kung pumasok po yung tunog.
Play po natin ang video ko. Maganda po yung sound. Ito po. Yan. Naririnig po ba? Yan. Ito po yung todo. Ayan. Ayan. Maganda po yung tunog niya. Hindi po sabog. Ayan. Maganda po yung tunog. Maano po siya. Maaliwala sa pandinig. Ayun guys, kapag sinarge ko siya kanina, no? So nung sinarge ko siya, nagbe-blink-blink po itong ilaw dito sa gitna. Tapos nung napuno po yung battery, nawala na po yung ilaw. So narinig nyo rin naman po na napakaganda po ng tunog at hindi na pa kayo talo dito. At sobrang ganda talaga ng tunog niya. Kasi meron akong naunang ni-review, diba, yung Realme Buds Q. So maganda rin ang sound dun, pero ang laki ng ginanda ng sound nitong JBL TWS na Wave 100. So, sulit po ang pera ninyo guys dito. Ganda siya. Tapos, o nga pala, no, yung battery life pala nga, no, sabi, kapag na fully charge mo siya, magagamit mo yung etong earbuds, magagamit mo siya for 5 hours. Tapos, plus 15 hours yung battery capacity nitong lalagyan niya. So, nangyari, after 5 hours, tapos yung gamitin, charge nyo siya ulit dito. So, total, meron kang 20 hours of battery. So, yun. Po yun, no? Ganda. Yun, guys. Papakita ko rin kung paano palitan yung, itong size ito sa tenga. So, ang gagawin nyo, hihilain nyo lang siya. Ayan. So, nalista po. So, kunin nyo lang po yung, mas fit sa tenga niyo. So, sa akin po, pinalitan ko po ng small. Ayan. Tapos press nyo lang po. Ayan. Nakabit na po siya. Ayan. Tapos kabit nyo na sa tenga. Try nyo kung okay. Ayan. Tapos makita nyo meron siyang physical button magkabila. So pwede yan pang answer mo ng call o pang pause or stop mo ng ng music. Magkabila yan, merong pindutan. So pwede mo na siyang gamitin na isa lang. So isa lang. Tapos yung isa nagcha-charge. So, para tipid yung mo, para may 5 hours ka, tapos another 5 hours, so lagi kang may kausap. So, both naman merong mic, so okay din naman ang reception niya sa call. Kung gusto niyo, tawagan natin yung kapatid ko, para marinig natin kung anong sound niya kapag tumatawag tayo sa, sa microphone. Hanap tayo ng gising pa. Ayan, testing lang kung maririnig. Naririnig ako. May tinetesting ko, naka-record ka din. Malayo ako. Ayan, okay na. Hindi pa. Okay. Kasi naka-headset eh. Tinitignan ko lang kung naririnig. Sige, sige. Okay. Bye-bye. Yan guys, so tatawag po tayo ulit, subukan po ulit natin. Hello? Ayan, malinaw na. Mahina. Mahina pa rin. Ayan, tinodo ko na. Baka nga kasi sa signal mo din. Pero okay, pag ito boses ko, nilakasan ko, okay na? Oo. Okay. So, bawal ako maliwanag ka naman. Okay naman. Sige, tinatry ko lang ulit eh. Thank you. Bye-bye. Okay, bye-bye. Yun guys. Narinig yun naman. Yun po yung feedback. So far sa akin, klaro naman yung yung dating niya. So, yun, buti na lang may sumugot. At least na-try po natin. Yun guys. So, kailangan medyo lalakasan nyo yung boses nyo. So, pag nag-drive ka, okay din naman siya. Kasi at least kulog yung area. So, yun. Okay naman. So far, so para sa akin, maganda siya. Yun lang guys. Salamat sa pagsama nyo sa akin sa pag-unbox nitong JBL TWS Wave 100.
So, napakaganda niya guys. Bili na kayo dahil nakasale to sa Lazada. Nakuha lang siya at 1999. Tapos less the vouchers, parang lumalabas. Nakuha ko lang to ng less than 1,500 pesos. O, diba? Murang-mura na. Abang-abang din kayo ng sale. Yun lang. If you like my video, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. Thank you for watching. Bye!